Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng menudo at chicken pork adobo. yes mga ka-foodies at meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Dream Club. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin to. Para ma-download po natin Dream Club mga ka-foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download, install, pagkatapos po ay open. Lilitaw po ang register or login. Pindutin po natin register. Dito sa account, ilalagay po natin cellphone number at sa password naman po ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Pagkatapos po ay i-confirm lang po natin ang password at sa OTP naman po ay i-click po natin send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa cellphone na ginamit natin kanina. Pagkatating po ay type natin siya sa OTP field at i-click ang register. Pagka-register po ay meron na po tayo kaagad libreng 5 pesos coins. Ito po mga foodies, meron po silang mga games. Meron po silang color game, Dragon vs Tiger, Red and Black, Birds and Animals, Baccarat, Pusoy, Fish Reef at iba pang mga games. At syempre, meron din po silang tongits na paborito nating lahat. Para naman po makapaglaro, kailangan po natin mag-cash in, pindutin po natin wallet at lilitaw itong personal info. Ilalagay po natin ang ating GCash number at sa may OTP, i-click ang send at hintayin natin OTP code dun sa GCash na nilagay natin kanina. Pagkatating po, i-type po natin OTP field at i-click ang save. Subukan po natin mag-cash in, i-click ang wallet at subukan natin ang 100 pesos, i-click ang yes at pagkatapos po ay i-click ang copy. Punta na po tayo sa may GCash at i-click ang send money, pagkatapos po ay express send, ipipaste po natin ang number na kinapin natin kanina. I-type ang 100, pagkatapos po next at send 100 pesos. After nun, balik na po tayo sa ating Dream Club apps at makikita po natin pumasok ang 100 pesos na i-cash in natin kanina. Kung hindi naman po, pwede natin i-click ang refresh button. Subukan po natin itong tongits. Open lang po natin itong tongits game. Pagkatapos po, pipili po tayo ng kung anong table bet ang gusto po natin. At hintay lang po natin ang ating mga makakalaban. At pagka-start po ay ganito lang siya kadali. Para sa totoong tongits po sa pagsapaw, sa pagbaba ng bahay, at sa pag-fight at pag-call. Napakadali lang laruin mga ka-foodies. At hindi lang yon, ang mga napanalunan natin ay pwede nating i-withdraw sa ating GCash po. Pindutin lang po natin ang withdraw at i-type ang withdraw sa amount. Maaari po tayong mag-withdraw mula sa 300 up to 10,000 pesos. Ito po ay papasok sa ating GCash within 12 hours lang po. Kaya ano pang iniintay natin mga ka-foodies? Kaya i-download na po natin ang Dream Club. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, napanood natin kung paano i-download ang Dream Club. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Opo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin, mga kay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Yung menudo natin na nagluto si Bal. Si BBM. Bal daw. Oo, Bal ang pangalan ko. Ayan mga ka-foodies, unang subo na tayo, chicken. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Up. Ay, nahulog na. Kaya mo na yun. Masarap magluto si Bal na adobo. Yan o. Hot Bal. Maraming hotdog oh. Minudo.
Hmm? Hmm. Hmm. Taba na. Hmm. Kahit konti. Sarap. Cheers. Sarap. Sarap ng minuto. Dami hotdog, no? Mm-mm. Alam niyo naman, hotdog is life. Mm. Taba. Mm. Kaya masarap kasi masarap yung minuto ni Val. Meron nagpapa-inspired sa kanya. Ay, Hmm? sin. Sabi niya sa akin. Totoo mo. Nanonood daw siya sa atin. Hi, Clash. Crush na agad? Hindi mo kilala yun. Ano? Crush lang. Kala ko si Jane Martin doon. Ay, Jeremy Martin. Salamat po pala sa panonood nyo. Nanonood daw sila sa opisina. Opisina. Sabay-sabay daw silang nanonood. Thank you so much po sa lahat po ng ano dyan. Shoutout po sa mga kasama ni Ses Det. Ayan, Badet. Nanonood daw sila sa atin lagi-lagi sa office. No? Mm-mm. Lalong-lalo na daw si J. Martin Lucas. Yung bagong baby ni PBM. Baby agad. Dumagdag na naman sa listahan. Dumagdag ka sa listahan ko. Antok ka? Ha? Antok ka? Hindi. Parang antok ka. Ganun talaga kapag nagpapaganda-paganda. Kailangan mapungay yung mata. Uy. Ang love siya. Meron na naman dalawang bagyong papasok dito sa Pilipinas. No? Kaya mga po babies, ingat po kayo dyan.
mga kababayan natin sa iba't ibang Pilipinas. Ingat po tayo. Super typhoon daw si Gardo. Sana nga, hindi na siya pumasok. Oo. Kasi kapag pumasok sa tapos, iiwanan rin tayo, di ba? Mag-iiwan lang siya ng bakas. Tapos, aalis na naman siya. Ang gusto. Sino bang crush mo? Crush lang. Asawa ng pinsan ko. Aray ko. Sino? Alamag ako na. Asawa ng pinsan ko. Ay, pumasok na bigla kami. Asawa ng pinsan mo? Sino? Asawa ng pinsan mo. Pinsan ko. Si MJ. Hi, MJ. Ay, MJ! may dalawang anak na. MJ. Asawa ng Jeng Jeng? No. Hatid ka talaga. Dahil naloko ko lang yun. Buntis yung asawa eh. No? Kaya pala sabi mo, halika dito, tabi tayong matulog ka. Oo, daddy ko yun. Daddy yung tawag niya. Sarap. Kanin. Ayaw na. Ang sarap. Baboy ko. Sarap. Ayun mga foodies. Ay, yan. Tapos na si PPM. Ayun po mga foodies, naubos po natin ang minuto at chicken pork adobo. Ang sarap. Balang sarap ng minuto ni Valerie. In love kasi kaya masarap pagkaluto. Sa mga foodies, Dream Club po, nasa description box po namin ang link, kaya download na po kayo.
Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page, kaya follow nyo na po kami. Opo, at TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, syempre The Foodie Bee Vlogs at Kusinang Kabalan. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, Like, share, and subscribe. Thank you. I love you.